Naalala ng taong bayan dahil alam na meron gawain ka wala niya. Kita mo yung kay Marcos na lang. Si Marcos, nung nandun sa Hawaii, he was the double for the love of country. After hindi pa nila of country, for the love of himself. Kasi niya magtangong tuli. Pero tingnan mo yung ginawa itong pamilya ng Kabatan na naiwan. Dahil because of their love-hate relationship with Marcos, especially yung asawa si Imelda. Pinaliwala nila yung ginawa namin ni Marcos. Tapos ngayon, nagwawala-wala si Bongbong. Inyo na. Kung pumirma ka ng waiver, talagang gusto mo, yun lang tatlong property niya sa Forbes, napakalaki, wakwak, saka sa Hills. Ang lalaki niya. Yan lang, nakuha lang ng gobyerno yan. Enough, dahil yung mga sinasabi nila mga account sa Pilipinas, wala na yun. Lalong-lalo na yung central bank natin, di na natin government owned yan. Private banking na yan ng BIS sa kanino, Rothschild. Kaya wala nang value kahit anong piniklaim nila kung ano. Kaya nga sabi ni Bongbong wala na. Talagang wala na. Dahil yan ang hinabol ng mga putin. Yung mga mananiobrang ginto ni Marcos, tayong nagsasabi ngayon, tayo nagbabayad ng utang. Ngayon 50 na yung ating dilyar dahil yung ninakawan ni Marcos, ninakaw pa ng mga previous administration, nagkumpan pa yung utang sa interest. Ayan na, 50 per dollar. Naintindihan ba natin yun? Tinago sa atin yun? O, meron pang senador, nakausap pa si Gis Cudero. Sabi niya, Erick, tama yung sinasabi ko. Gusto ko na nga imbestigahan yan, wala akong kampi sa Senado. Tama, coming from Gis Cudero. Sinasabi ko, na-check ko, tama. Hindi na government mo ng central bank natin. Humanitarian board, out of 7 board member, 2 lang ang gobyerno. Saan nakakita? Kung central bank pa natin yan. Dapat mas lamang tayo, 2 lang ang private bank. 5. Kung sweatin lang, marami tayong kaibigan sa buong mundo, hindi natin sabihan itong mga larunan. Pati itong mga operator dito. Kaya kung di mo alam. At sweatin tayo, marami tayong Chinoy na mas Pilipino pa. Kaya sa atin, kung hindi sa mga Chinoy na ito, malalaman pa natin yung galaw ng mga taga-pro-region dito. Ang dami na. Dahil ang galing pag-software separation ng Usec Hindi lang DPA, talagang marunong ang Usec sa software separation. Wala pang hinihilig sa yan. Sinusipon ka na. Atulad ng mga may kasong mga Chinese. Nung una pa lang, anticipated na nila. Lahat ng media, naka-payroll. Lahat ng grupo. Nung nanalo na, wala na. Goodbye. Ayan, ganyan din ho ngayon. Ganyan din ang situation ngayon. May mga tumatahol. Pero sa totoo lamang, ay secretly naka-payroll. Kung uubarang mga maskara, kaya kong gawin eh. I know them. I know sino bibigay ng pera pa sa kanila. Walang matatago rito. Kahit na sabihin mo, magaling ka na magtago. Kung si Marcos nga, galing-galing na magtago eh. Bakit naman ba sound dyan sa Jane Ryan? Saka yung strategy ng mga malalaking bansa na saan ang dideposto. Alam mo, walang-wala. 2020 ka, wala nakakaalam. Noong day of reckoning, Hoy Marcos, nakalimutan mo na ba? Saan galing yung reparation ng Amerika sa inyo? Ikaw ang negotiator ni Manuel Rojas? Hoy, Manuel Rojas, nakalimutan mo na ba na binigay namin sa iyo yung Araneta Coliseum? Araneta Center? Nakakabugado pa yan. Tanong mo kay Senator Juan Consadrile. Si Sigurday na, kinikwento ko sa kanila yan sa Intercon. Nagulit siya, ba't nalaman ko na silang umayos ng papeles ni Manuel Rojas? Bakit namatay sa dito si Manuel Rojas sa loob ng Clark? Sino na nagmumula sa kanya? Naka-video tayo ngayon. Gabriel Kaplan, CIA chief during that time. Sa nervous niya na may expose siya. Natake sa nervous. Si Magsaysay. Bakit namatay si Magsaysay? Pinusikat siya ng Amerikano. Nung nakaupo na siya, yung commitment ng Amerikano, ng American government ng $1 million para sa rehabilitation ng mga bukbalahap na dinala sa Mindanao. May isang kusing walang binigay. Anong ginawa ni Magsaysay? Hindi niya pinapasok sa Malacanang si Lansdale. Nagalit yung Lansdale.
Hindi niya ina-expect na magsaysay, ang magsaset up pa ng meeting nila, yung right hand niya, si Colonel Valeriano. Sinampal si Presidente magsaysay. Pero Presidente ng Pilipinas, sinampal lang ng Amerikano. Pagkatapos niyan after several weeks, eto na. Sinira na ng isang kaibigan ng tatay ko yung taga-Air Force, yung aeroplano ni magsaysay. Kunyari, mabigat dahil sa mangga. Hindi. Sinira pati yung pipeline ng gasolina, binutasan. Sinira pati communication. Ganun katindi. Kaya sa takot ni Valeriano, tunakbo pati yung mother ni Greg Araneta, dinala sa Amerika, si Emma Benitez. Oh, alam niyo ba yun? Sa aming sikreto tinapo sa atin. Maraming kababalagan dito na dapat talaga ma-realize natin kung paano tayong ginagago. Alam mo, meron ako nakita ng litrato. Lumukas sa mga pahayagan natin maybe about 10-20 years ago. Ito si Presidente magsaysay nandun sa kanyang desk sa opisina. Ang bisita niya si Lance Day. Nandito sa receiving chair si Lance Day. May trabaho. Tama. Yung dalawang paa ni Lance Day nakapatong sa desk ng Presidente. Oo. Litrato yun. I'm sure it's in the archives of our state. Hindi lang yun. Yung litrato ng father ko na kung paano dinidiktahan ni Last Day si magsaysay, nakakasya. Black and white photo. Pino mo yun? Talagang matindi. Huwag ka na mag-internet dito kasi talaga siya. Hindi kami yan, pero nakakalipot. Ang ginamit, Pilipinong Air Force Major na kaibigan matalik ng tatay ko. record lang siya, huwag mo na pa-internet. Nung una, tagun-tago, ayaw magpakita na siya sa mga nasa likuran ng statehood movement. Yung mobile data niya, ubos na Nung siya. namatay na si Kabakbak, yung mga ilang leader, si Pino Antonio. Ito lang, yung kay Pino Antonio lang. Hindi naman siyang pinag-aulo ng statehood movement. Nasa Senado. Kaya yung ilang senador during that time, biglang yumaman eh. Ha? Biglang yaman, di malaman saan galing ang yaman nila. Hindi naman nagnanakaw sa gobyerno, pero out of the blue. Yung isa ay furniture company lang naman ang negosyo. Kung di ako kinuwentuhan ng father ko kasi hindi niya may kwento yung mga sikreto nung panahon eh. Ako sa akin pinapasok ng utak ko yung nalalaman niya. Kundi malalaman pa ba natin to? Kaya kita nyo, bakit? Parang computer yung utak ko sa sasabi ko. Ganun katindi. Hindi, ako naman kahit anong nangyari, accepted ko yan Kasi kung di natin gagawin ito, we will have to correct history. So man ang katarantaduhang ginagawa sa atin, wala tayong ideology. Ultimo DepEd. Sino nagsumususi sa DepEd? Kaya tamo wala, puro kalokohan. Kahit nandun dati si Usec Valdez, alam ko hirap na hirap siya doon sa mafia from within. Si Madam Imelda rito, ganun din siguro. Hindi mo alam kung sino talagang bosyo sa DepEd. Tapos pinipilit isalaksak sa atin ng K-12 na hindi, ultimo sa Amerika, hindi ina-accept ng mga Amerikanong kabataan niya. Ito may kalokohan. Sige, tuloy na tayo. Masyado na ako nadaldal. Okay. At good morning, present guests. At dali. Naiyak ha? Okay, good morning, friends and guests. Welcome to Friday Balitaan sa Rembrandt today. We have several topics at napaka-exciting itong topic natin today dahil nga sa mukhang marami ng minit ang ulo at marami ng nagdi-destabilize sa ating presidente at meron naman tagapagtanggol ang ating presidente. At with us today ay yung ating utol na si Bishop Nilo Tayag na sa dulo, si Atty Al Vitangcol ng Manila Times, si Consul, book writer at ngayon broadcaster sa Radyo Pilipinas na si Paglinawan,
At siyempre itong aking close friend at kumpare na si dating Education Undersecretary na si Butch Valdez ng Larus Movement. At also with us today is Madam Imelda Elizalde, hindi yung Madam Imelda Marcos. Ito yung the better Imelda na dati po ay taga DepEd. Siguro umpisa natin doon sa pinakamatapang, no? Ito si Bishop Nilo Tayag. Bishop, tumahol ka. Magandang umaga po sa inyo lahat at ang nais naming pag-usapan dito ay tungkol sa mga posisyon laban kay President Duterte at kung partikular dito sa open forum ay sa forum ngayon ay didiinan natin ang kung ano ang mga efforts on the part of the pro-Duterte people in order to protect the President and allow him to continue his next 5 years in office. So, gusto po namin marinig, lalong-lalo na kay former Deputy Secretary Valdez, yung tungkol dun sa Citizens National Guard. At kung ano po ang mga purpose nito at kung ano ang komposisyon ng Citizens National Guard. Sa panig naman namin, patuloy pa rin ang pagtutuyo namin ng mga chapters sa iba't ibang lugar sa Pilipinas. Kamakailan lang, galing ako sa Davao City, Davao del Norte. Nagpasumpa po ako ng mga miyembro ng Rebolusyong Duterte para sa isang revolutionary government. So, sa susunod, pupunta po ako sa Leyte at Samar at manunumpa po ron ng mga supporters ni President Duterte para sa Revolusyong Duterte for a revolutionary government. Yun po ang aking masasabi ngayon. Baka maagaw ko pa yung oras ng ating mga guests dito. Okay, thank you, Bishop. At Al, bigyan mo kami ng update, please. Siguro ang masasabi ko ngayon, yung comment ho natin doon sa nangyaring Senate Committee hearing on fake news, ano? Makita po natin na nandun ang mga media bloggers, nandun ang mga reporters and representatives from the mainstream media. Ang makikita natin, mukhang hindi po maganda ang pagtakbo ng hearing dahil mukhang natatakot po ang mga senador na magtanong doon sa mga social media bloggers na medyo hinay-hinay lang ang tanong at hindi po mapurso ng tuloy-tuloy ang kanilang mga ini-inquire. Doon naman po sa mga galing sa mainstream media ay hindi rin po nila na ipalabas ng uso ang kanilang mga saloobin at ang makikita natin na mayroon lang magandang sinabi ay ang galing po ng interaction na si Robbie Alampay. Parang siya lang po ang mayroong substance ang sinabi niya. At yung iba, makikita natin, particular na yung mga social media bloggers, iba talaga ang henerasyon nila, no? At makikita natin na ganito ba ang sinusuportahan natin at pinlalaban natin mga Pilipino na mukhang walang respeto sa ibang tao na kung magsalita, no, mismong senador, sinasabi, kung ikaw ganito, ganyan, wala man lang paggalang, ikaw ay po pwedeng tumindig at ipakita mo ang iyong saloobin, ano, yung ideolohiya, pero wag mong kalimutan na bawat isa sa atin, kahit kalaban man o kaibigan, ay dapat meron tayong respeto. At makikita natin na doon sa likod, tawanan ng tawanan. At ang mga senador, hindi naman nila pinapansin siguro dahil natatakot silang pansinin. Pero kung titingnan natin na kung tayo ang nandoon, ano, at medyo maingay, pagsasabihan tayo. So iba siguro talaga ang epekto nitong mga social media bloggers. Mamaya, pag may pagkakataon, ay i-discuss ko kung ano ang ginagawa ng social media influencer. Okay, at kasi itong si Ado ay ito isang mga epektibong suporta ng ating presidente at kung mapapakinggan nyo yung kanyang broadcast sa madaling araw hanggang alas 6 ng umaga, no? Alas 7. Alas 7, ba? Umaba pa. 5 to 7. 5 to 7.
Ewan ko kung natutulog pa to si Ado eh. Ibang klase. Alam mo itong mga edad natin eh, ang hirap magising ng... Bagay, edad natin marami nagigising na alas 2 eh. Kaya siguro, pinili ni Ado yan. Kaya lang eh, yung right hand niya eh, alam ko, napupuyat eh. Paano natutulog na? Nagkano ba? Marami kasing senior citizens na at 4 o'clock in the morning, gising na. And they go to the bathroom. Good morning, Pilipinas! Ayan, ang sasalubong sa inyo alas 5 ng umaga, Monday to Friday, sa 7:38 po. Kung saan ang dinidiscuss, not necessarily, of course, to defend the President, because the President, palagay ko, does not need an apologist, but just an interpreter. Kami po ay pumayag na magkaroon ng programa sa state media on 2 conditions. First, that Mr. Andanar will try his best to really strengthen the state media. Kasi dito sa atin, yan lamang siguro at the end of the day ang panlaban sa mga oligarchic and ruling class media. Pangalawa, that we will not be in any way be influenced because we will just speak for national interest. So yun lang po, and that coincides with what President Duterte calls public interest. Kaya po kumisan, karamihan ng gabinete ni Presidente Duterte ay tinatamaan din sa amin. At mahigpit po, malakas. Dahil palang paddle ang tama nila sa hazing na ginagawa namin sa kanila on the air. Unang-una, ang Energy Regulatory Board. Purong-puro po sa amin yan. Pero makapala mukha, nandun pa rin eh. Aba, grabe. At hindi kami tumitigil dyan because alam po ba ninyo na sa bawat 10% na increase sa kilowatt hour, 10 centimos. Ang kikitain po ng mga yan ay lampas, almost 400 million a month. Yun ang kikitain ng mga yan. Eh, hindi po 10 centimos. Ang gusto nilang excise tax sa mga fossil fuel. Pagka po sa pump, up to 86 centavos. Pagka crude naman, yung gagamitin para sa kuryente natin, 56 centavos. So you can just imagine, bilyon kada buwan sa bawat consumer, sa bawat increase nila. Eh, ito hong regulatory commission na ito ay in the verge of allowing these power producers to have a commitment from government that they'll be able to raise our electric bills based on certain standards for a guarantee of 25 years. 25 years. At bigay po ng bigay ang ERC. So anyway, sa detalya po niyan ay pwede nyo naman tanungin si RJ Abellana, mas marami siyang detalya dyan. So yan po isang area. Pangalawa po, advocacy namin for the Bureau, Department of Fisheries. Mas malawak po dahil tayo archipelago. Mas malawak ang resources natin and even up to 200 nautical miles of our territory sa mga biyayang dagat. Eh bakit ito ay nasa under ng agriculture? Yung Food Security Act na hawak ngayon ni Secretary Basco dahil create ni Noynoy Aquino for Kikay Pangilinan ay dapat po burahin na yan dahil ngayon lang ang ating coconut industry ay naatake na naman ng kokolisa. Mula po noong a few years ago, nang tinamaan tayo dito sa Calabarzon, ngayon po ay nasa Region 9 na.
At baka po wala na matira sa coconut tree sa Basilan at sa Buanga Peninsula pag ito hindi nila na aksyonan ng maayos. I'm just giving you two advocacies that our programs are espousing. Pero ngayong pong araw na ito, I can indulge questions sa inyo ukol sa mga impeachments ni Morales, Sereno at Andy Angry Bird. Kaya po dinala ko ang aking abogado rito. Si Atty Vitangcol. Parang magkamali Cool hand look. At sa aspeto po ng destabilization and regime change. Kaya po dinala ko ang aking professor dito. Anyway, just for introductory comment. Dito po kay incoming pa po ang impeachment proceedings for Ombudsman Morales. Wala pa po matibay na isinusumite. But hell, the President said, and this is the first time that a President has come out openly behind impeachment. Dati, pinababayaan niya. Sabi niya, si Larry Caton yan, anong koneksyon ko kay Larry Caton? Kay Jim Paras, kay Tapasio. Sila nagdudulog ng mga sa akin yung binibintang. O sige na nga, balatan ko na. Yun ang naging attitude ngayon ng Presidente dahil medyo sumasakit ang tagiliran niya sa kababato sa kanya. Yung pong mga grounds na yon ay according to the President because the Ombudsman has allowed herself to be used by Senator Antonio Trillanes IV to bring this government or this country down to the dogs, especially on the aspects po of selective justice and the use of falsified documents. Very basic po yan. In fact, ang selective justice, isa sa mga selective justice dito, ay yung mga pinal na mga kaso ni Bishop Bursi ng Bicol against Edsel Lagman na ngayon ay natutulog sa parking lot ng Ombudsman. So, yan. Hindi kumikilos. Pagka dilawan ang tinatamaan, mabagal ang kilos. Pagka presidente, mabilis pa sa alas 4. Selective justice and use of falsified documents. Marami dito, alam nyo na because this is current events now, pero masasabi ko lang dito, medyo pumalpak yata ang Ombudsman when they said that they cannot be investigated because the Ombudsman is an impeachable officer. And yet, they are investigating the President who is an impeachable officer. So, doon yung makikita selective talaga. At yung selective mentality na yan, typically, yellow. Yellow po yan, dilaw na dilaw yan. Doon sa pagkabingkatibo ni B.S. Aquino III na pinamana kaya ako natutuwa kahapon dito sa Kumakalwa, dito sa usapin ng false news, ay lumalabas na mismong si Mar Rojas ay sinetap si B.S. Aquino. Sinetap si B.S. Aquino through a PR woman. No, At doon sa, ano pa na, yung tungkol sa nasaan ka na. Nasaan ang Pangulo? Akala namin yung nasaan ang Pangulo, nanggagaling sa grupo natin. Hindi pala. Nanggagaling pala yun kay Manojas para i-buffer yung epekto ng protest ng electorate against the President na huwag tumama sa kanya. At some point, sasabihin niya, well, ako ba, nagtatanong kung nasaan ang Pangulo. And of course, ito pong aksyon ni Melchor Arthur Caratang na pumasok sa bitak na naman ni Tralala. Dinis-own siya, unfortunately, dinis-own siya ng AMLAC. So, dyan na sila magkakatoos because he is not an impeachable officer. And that precedence was already established by Noynoy Aquino himself when he fired the
ombudsman in charge of the, I think, the Luneta massacre. Okay. Lumundag tayo dito sa Sereno impeachment. Nasa second base na po ang Sereno impeachment. Ang first base, yung sufficiency in form and substance. At ngayon, pangalawa, found whether there were sufficient grounds. At again, massive ang boto in favor of proceeding with the impeachment. The next step po is to determine whether there is a probable cause. Possibly they will meet again in November after the recess, and from there I think they will already submit it for plenary action. Now, what is the significance of this? The significance of this is this Duterte administration is taking all the time for due process. Hindi katulad nung pagkabira kay ERA na pinas-break ni Manny Villar. At itong pagkayari kay Renato Corona na pass-break na kagad, diretso na sa Senado. Ito, medyo nagtitriste pa sila, fourth step, palang nila i-endorse sa plenary. Now, what is the importance of this? I think, pagdating sa November, and this is a calculated pronouncement, mauunahan pa ito ng impeachment ni Angry Bird. Ha? Eh hindi ba ginank na ng Committee on Justice yung impeachment ni Bautista? Bakit mo sinasabi yan, Mr. Paglinawan? Well, simple lamang po. Tapos na sa komite si Angry Bird. Pero it will only take a motion from Harry Roque, for instance, sa plenary to move for the revival of the case on the basis of the amended filing. Dahil hindi pinayagan ni Pariñas, ni Rudy Pariñas, yung amendment to the filing of Topacio and our friend Jing Paras. Kasi sabi ni Pariñas, dapat daw si Mrs. Patricia Bautista ang nag-file, who had personal knowledge. But to me, that is a technicality. Diba? Mas mabigat yata yung substansya ng kaso ni Andy Bautista kaysa ron sa technicality as to who files it. Pero sabi nga ni Pariñas, I'm just being consistent. In fairness to Pariñas, nabalita ko yung pinatawag ni Presidente at sinabon. Ito explanation niya. Sir, nung kayo ang ini-impeach, ay si Gary Alejano nag-file ng complaint. Eh dapat ho kasi si Edgar Motobato kasi siya yung may personal knowledge doon sa so-called EJK. So ginagawa ko lang po ay consistency. Ngayon, kung meron pang aksyon si Harry Roque at si Gwendolyn Garcia, who can always second the motion kay Harry Roque, then mabubuhay po, and by a vote of no less than 98, impeach na. Pwedeng discusin, debatihin sa lower house, at pag nag-division of the house, by vote of 98 plus, impeach na si Angry Bird. Kaya baka mauna pa yung kay Angry Bird. How do we now, as members of civil society, encourage this? Starting Monday po, the whole week next week, different groups na kasama ko sa electoral reform. One of those groups ay yung aming grupo Solidarity for Sovereignty ni Butch Valdez, who have been clamoring for electoral reform since time immemorial. Parang pa yata ni FDR, no? So, yun po, pipick upin namin from that issue. Na babalik sa Tanggulan Demokrasya, we'll come back to the fore. We are soliciting the Save the Nation and the Citizens National Guard
we are talking to a few politicians. Why? Because iisa-isahin, hindi na ho demonstration to. This is a congressman to congressman, door-to-door lobby to impeach Andres Bautista. Because ang pinakamalaki po niyang kasalanan, hindi yung kay Patricia, kundi sa bayan, nang dayain niya ang eleksyon nitong huli. Aba, lumalabas. Pati si Duterte pala, dinaya niya ng no less than 5 million votes. So anyway, yan po ang mga usap-usapin. I will leave the aspect of destabilization and regime change dito sa former Undersecretary of Education dahil po yun ang subject ng Citizens National Guard. Salamat po. Thank you, Ambassador. Ado. Alam mo, sabi ko nga sa inyo, kung ganyang klase ang mga spokesperson ng ating presidente like Ernie Abella, talagang magaling si Secretary Abella. Pero kailangan pa niya ng siguro mga 10 Ernie Abella. And Ado is one of them. Including our friend here, si Butch Valdez. Okay, Secretary Valdez. Hindi na Usec. Secretary Valdez. Sa next government. Magandang umaga po. At next government. Thank you for again being invited in this forum. Medyo na madalang lang ang imbita sa akin ni Erick, pero nag-imbita yan na maaga ako nagigising. Kasama pa si Juby, syempre. Mental Admiration Club kami nito. Hindi ka pwede magkatalo nito. Tagal na tayong, we agree in some basic and fundamental things with Erick na. Of course, in certain other areas, hindi kami tutugma. Pero doon din ang papunta na pagmamahal sa bayan. Na bayan muna. Kanya po, idol ko talaga si General Antonio Luna. Bayan muna. Pinagmumura niya yung kabinete dahil sa kanilang pagbebenta ng ating soberenya dito sa mga dayuhan. At dahil dito, pinatay siya. At any rate, I was invited here to talk about possibly education or the CNG. Ang nakikita ko po, syempre, magkaugnayan in this sense. The CNG, Citizen National Guard, was formed as an offshoot of another organization that you might be familiar with. We call it Save the Nation Movement. Yung Save the Nation Movement, meron po kami 3 agarang hakbangin. Teka muna, bago mo start yan, Butch, Yes. sabi mo yung airtime mo sa RMN para mabanggit dito. Yes. So, meron po kaming radio program sa DZXL, that's 558 kilohertz, every Sunday from 7:15 to 9 p.m. At ang tagunan, pero it's a program of the Save the Nation movement and, of course, now, the Citizen National Guard. Yung pong Citizen National Guard was an offshoot of that. Kasi po yung Save the Nation, iba-iba pong sektor ang nakikinig, no? At nakikisama dito sa ating advokasya, no? Dito sa 3 agarang hakbangin pero sa kaligtasan ng ating bansa. This is mostly economics. No? Pero dahil dito, yung ibang mga sektor, syempre humingi ng briefings tungkol sa mga iba-ibang bagay. Hindi ko it was a pleasant surprise na nung minsan merong grupong mga retired military, no, na humingi ng panahon, no, an appointment that para mapaliwanagan ko po yung kanilang gustong mga katanungan. At sabi nila, actually, gusto nila ako makausap dahil ang tingin nila, nababahala sila sa sitwasyon ng ating bayan. Okay. When was this? This was December last year. Dahil nakikita na nila, dahil dito sa mga kilos ng presidente. By the way, before yun, I was never part of a campaign of this present.
I never even voted for him. I did vote in the last election because I didn't like the list of candidates. At talagang nakakatakot na si Duterte. No? Kung ano-ano yung mga sinasabi niya. Talagang nakakatakot. Pero, kung if you believe in divine intervention, no? Siya ang linuklok eh. Siya ang binoto ng tao. Overwhelming. No? Maski ano pong mga negative propaganda, ano pang daya ang nangyari, siya ang linuklok. Ayaw padaya yung mga tao. So, siya ang pinili ng tao. Okay. So, meron siyang ginawa. Lahat tayo nagulat. So, sabi ko, kakagulat nga talaga. Ano ito? Almost 1 million people surrendering sa drugs. No? Tapos, very strict siya dito sa corruption. No? At mukhang sa sarili na. At least, except for Trillanes, wala tayong nakikitang ewan ko yung tama yung nakikita ni Trillanes. No? Pero, at the same time, he was firing people na mayroong bahid ng corruption, diretso. Right there, sasabihin niya, you're fired sa cabinet meeting. Right? So it was very impressive. At the same time, on the other hand, there were groups that were going against him. Ano pang isang ginawa niya? Ang ginawa niya, minura niya si Obama. Nakagulat tayo. Hindi naman dapat siguro niya ginawa yan. No? Pero alam niyo po ang nangyari nung ginawa niya yun. Nag-retaliate si Obama, sige, hindi ka namin bibigyan ng aid. O saan niya tayo tinulak? Tinulak niya tayo sa ibang bansa. Nung ginawa niya to, ang isa pang ginawa ni Presidente, pinospone niya ang implementation ng EDCA. Ano ba yung EDCA? Hindi ba na-iskandalo tayo noon na pumayag yung dating administrasyon maglagay ng American installations inside the Philippine military bases. Anywhere in the Philippines. Inside. At yung installation ng kano, bawal masilip man ng ating mga militar. Bawal. Off limits. Off limits tayo sa sarili nating military base. Hanggang kapag ginalto. Ano po ang plano nila? So, kung ano man plano nila, alam natin ang gusto nilang kalabanin ng China. Hindi ako maka-China, pero maka-Pilipino ko. Pag ginawa nilang launching pad itong bayan natin, 100 million people's lives are at risk. Itong dating presidente, wala siyang pahintulot na itaya niya tayo ang buhay natin sa ganyang klase. At dapat meron tayong sinabi. Okay, pero anong nangyari nung minura niya ni Duterte si Obama na disrupt yung kanilang plano? Whether you believe it or not, sa akin pong paningin, I don't know if the others might share this, sa akin pong paningin, yung disruption na yun, postponed and changed the war plans of this superpower against another superpower. And that, in effect, gave us more time to save our lives. Whether he was correct or not, hindi natin kampihan dito. Pero ang kakampi natin po ang buhay natin. Right? This was, again, a divine intervention. Alam ba ni Duterte na yun ang mangyari? Hindi. Palagay ko po hindi. Pero yun po ang nangyari. Right? Now, but all of these things are being attacked as early as November, December, right? Up to now. So sometime January, nung kausap ko po itong mga militar, sabi ko, curious lang po ako sa inyo. Tanong ko, ano ang mangyayari sa palagay nyo kung mamayang gabi patayin si Duterte? This was January. All of them, the same answer. Magulo po yan. And I think we have the same answer. Magulo yan. Bakit magulo? Bakit? Si Lady Robredo. Hindi po. Hindi tatanggapin ng tao. May kaso na nga. No. Ang kanyang legitimacy. Sige. What about the coup d'etat? What about the military takeover? Na may mga sponsor dyan, katulad ni Tabaco, sabi niya, wala daw coup d'etat kung hindi siya kasama. Di ba? Sinabi niya.
Sabi niya, what about the kulta? Palagay ko po mahirapan. Bakit? Magdi-divide ang military. Babayaran yung mga generals at mga ganito. Maski na po, kakaiba ang sitwasyon ngayon. Palagay namin hindi siguro magbebenta ang mga militar. Okay. Who was I talking to? Retired military. And why were they speaking with some sort of authority on this? Kilala nila yung mga militar. Kilala nila yung attitude. Tsaka naiintindihan nila how it was before and how it is now. Because instinctively, katulad po natin lahat ngayon na nandito, we know that the country is in crisis. And dadagdagan ko po, yung pong sitwasyon ni Marcos noon na nagbigay sa kanya ng reason to declare martial law at ang kanyang implementation of martial law mas matindi kaysa ngayon kasi ngayon meron ng mga kulatilya at hindi mo pwedeng gawin to. Dati mas open ang kanyang martial law. The problems of Marcos now actually pale in comparison with the problems of this president today. Kanya po kami, because of that situation, sabi ko, why don't you form yourselves into a group and then lead the country, all sectors of society, professionals, teachers, students, farmers, to join you. And you must, sabi ko, this is the first time that this situation, an organization like this, is being led by the soldiers. And I tell you why it's important, sabi ko. I ask you, sabi ko sa militar, mga halos lahat Marines po ito. Meron pong isang general at meron pong mga colonels, major. Sabi ko sa kanila, when you took your oath as a soldier of the Philippines to defend the Republic, the sovereignty of the Republic of the Philippines, to protect the population, and to support the Commander-in-Chief. When you took that oath, sabi ko, did that prescribe when you retired? Sabi nila, hindi po. Maski nag-retire kami in active duty, yung pong oath na yun, nandito po sa puso, hindi mo ma-erase Sabi na, which was a very inspiring response. Hindi mo ma-erase yung oath na yan. Sabi ko, that is precisely why you have to lead. Because it is that commitment to the country, to the population, and to support the duly elected president, which will inspire other citizens, whether they are soldiers or not, to follow the same commitment. For as long as you call yourself a citizen of this republic, you are morally bound. It is your duty to defend the republic, the integrity of the republic. And dyan po na organize itong Citizen National Guard with those three objectives in defense of the integrity of the sovereign Republic of the Philippines, to protect the population and assure a better future for the coming generations, and to support the duly elected president, which happens to be Rodrigo Duterte. Yan po yung three objectives. And we say this in order of priority. We explained in some media interviews that I have received after our press con, we say this in that priority. Why? I said, it is not love for Duterte that we are doing this. It is love for country. Bakit? Because this crisis, wherein we enumerated the enemies of the state, which we enumerated, which I will say in a few next second. The enemies of the state are out to get the president.
Why? Because the president is the only one that is keeping the republic together. He is the linchpin. You take him out, the whole country goes into a confusion, a state of chaos. And chaos, yung kaguluhan, is the objective. Not for them to get back into power. I doubt that. Remember how the CIA works. Look at Libya. Look at the other countries that they destroyed in the Middle East. They come in, destroy the leadership, get the country into a civil war, fighting among each other, but they control their interest. This is what they're interested in. No? Ganyan din po ang pwedeng ginagawa sa atin. Chaos is the objective. And we enumerated the enemies of the state. Number one, the ISIS-inspired terrorism who want to forcibly take over a territory of our country. And the president is duty-bound not to allow that. Number two, the CPP-NPA, who's been trying to do the same since time immemorial. While there are peace talks, they're still killing our people, attacking outposts, burning places. No? And they said they're talking peace. Number three, these are enemies of the state. Number three, the drug cartel syndicates who are actually destroying the moral fiber, the very thing of each family in this country. I doubt if there is any one family who is not directly or indirectly affected by a drug addict. And when you have a drug addict in your family is destroyed. And this is what we are saying is an enemy of the state. Number four, the political opposition. Hindi ko po linalahat. Pero meron po tayong tinatawag na yellow tards. If they claim they are yellow tards, then let them stand up and say, I am a yellow tard. No? But this, you can already see, I do not have to even name the names. You know that their direction is regime change. Get this guy out. Why? They want to get back in power. I don't think they will ever get back in power. They just don't want to go to jail. Because during the previous administration's time, they have committed violations after violations against the Constitution. The PDAP and the DAP alone, the Mama Sapano, the all other crimes and murders that they have committed, no? This will come out. And they know they are going to go to jail. They don't want to go to jail. And those people in jail, if you have a chaotic situation wherein the president is assassinated, they will even get out of jail. That's number four. Number five, the one that seems to be able to weave this thing into a conspiracy is the CIA and foreign intelligence agencies. Why? They want to reestablish themselves in the EDCA, to use us as a launching pad to create that ring. This is their geopolitical strategy. But please, we are the Philippines and we are a sovereign country. We are no longer your colonies. We are not your slaves. We are the friends of everyone, but slaves of none. Do not use us for your war. And that is the position. Now, but they will insist because we are strategically located in this geopolitical conflict. So what happens? They can weave these whole enemies of the state into one. And how will they do it? I can see only two possibilities. Coup d'etat
or assassination. You know, assassination can come out in different ways. It can even come out as a heart attack. With the kind of things that they have now. No? Minsan, matatamaan ka lang yung damit mo ng poison, patay ka na. Tapos it will look like that's what they did to that North Korean in Malaysia, right? So, if they can make it come out like that. But that thing is going to create what? Not yung, law of succession. No, no. It's not going to be like this. You have an overwhelming popular support for this president. It's not just 16 million. After what had happened, those are just the votes. But when they saw what was happening, more support was coming in for it from the people. Those people are not going to sit back and allow you to kill the president and replace him with the Leni Robredo, nor a general appointed by Fidel Ramos. They're not going to sit back. What will you have? Chaos. We do not want chaos, because in a chaotic situation, they will be able to achieve their individual interests. They can get their territories. No one will stop them. They can sell their drugs. No one can stop them. They can get out of jail and not be convicted. No one can stop them. And they can take over the military bases by force. And no one will stop them. What will happen to our country? We will be like Libya, or worse. Syria. This is what we're afraid of. And that's why the CNG came out in that press conference enumerating the enemies of the state. And we see this in the totality of every little thing that is happening in the legislature. Every little thing, the ombudsman, the Supreme Court Chief Justice, all of these anomalies that are coming out, the COMELEC, all of that are against the integrity of the sovereign Republic of the Philippines. That is our position. By the way, I want to disabuse your minds. We never met with the President. We never asked for a meeting with the President. We did this on our own, in anticipation. If something happens to the President, what will happen to the rest of the country? I said, those people that supported this president will be at a loss. They don't know what to do. You must provide them with an idea that they will rally to support. The idea, not the persons. The idea to finally function as one people against the enemies of the state. How that will happen, we don't know, because we're not. Can we protect the president? No. The president should be able to protect himself if he knows what's good for him, right? We don't have the arms to protect him, but we can only support his decisions. If he decides, in accordance with what the RevGov organization is pushing, if he decides to do that, then we support him. But for as long as that is not yet being done, we continue to support what he says. And we'll give him the respect and the time to decide if and when he's going to do what he's going to do. That's the position of the Citizen National Guard. Thank you. Thank you, Usec, Butch, at mabuhay ka. At now, yung atin hong, kasi kahapon, it was Teacher's Day. And with us today is a former officer ng DepEd na si Imelda Elizalde, can give us more information about teachers and DepEd. At pahingayin mo natin itong mga revolutionary natin. Okay, Imelda. Maraming salamat po, Dr. Erick San Juan. At magandang tanghali po sa inyong lahat, mga
minamahal kong mga kababayan. At syempre po, ako po yung nagpapasalamat ng lubos sapagkat ito po ang first time ko na makasalumuha ang mga matatalinong tao. At sa ngayong araw ay talaga naman pong punong-puno ang aking kaisipan na namulat po ako ng todo. Bagamat ako po yung matagal na nagturo sa public school bilang isang guro ng sekundarya, ano po, ito pong pagpapaliwanag ng ating mga kasama po dito na mga nasa person in authority ay talaga naman pong sinasabi ko pong marami po tayong natutuhan. At bukod po doon ay lalong sumidhi po ang aking adhikain na ipagpatuloy. Ang pagiging guro, bagamat ako po'y medyo matagal nang retired sa DepEd, ano po. Katulad po nga ng sinabi ng ating butihing Usec, Butch Valdez, na sinasabi niya na ang kanya pong, isa po sa mga advokasya nila ay tungkol po dito sa Citizens National Guard, ano po. Sususugan ko lang bilang isang guro nga po, former public school teacher, ay nais ko pong ituro o bigyan ng kalaman ng mga estudyante, ang ating pong mga anak, bagamat pula na po sa paaralan, ay mamulat na ang kanilang mga kaisipan dahil po sa mga kaguluhang nangyayari sa ating bayan, sa bansa natin, sa mga isyong nakikita natin at nababasa natin, napapanood po natin sa television at radyo, na kung saan medyo nagkakaroon po ng chaos yata ang ating bansa at wag naman po sanang mangyari. Tulad po ng ating dinadasal na lahat na huwag magkaroon ng malaking problema ang ating bayan sakaling mawala ating presidente. Ayaw po natin mangyari yan sapagkat sinusuportahan naman natin ang kanyang mga advokasya. Pero hindi po maiwasan na ang mga tao po iba-iba ng kanilang pag-iisip o ng pakiramdam kung kaya't para din mga estudyante po yun no? Naguguluhan. Kaya po ang ating mga estudyante ay dapat nating gabayan ng tamang gabay para sa kanilang pagtungo sa buhay na kanilang tatahakin sapagkat sila po ang pag-asa ng bayan. Yan po ay laging sinasabi natin, sila yung pag-asa dahil sila po yung mga susunod na magli-lead sa ating bayan pagdating ng panahon. Kapag lalo po kung tayo ay gumabay sa kanila ng maayos. Sa kabila po ng ganitong mga pangyayari, ipapaliwanag po natin sa kanila kung ano po ang mga nararapat gawin, ay gagabayan natin sila. Ang ating po mga estudyante ngayon talagang matatalino na no po. Lalo na po yung mga nasa college level na. Bukas ang kanilang mga isip at ika nga po may mga sarili nilang paninindigan. Hindi naman po tayo pwedeng mag-utos sa kanila kung ano, ito gawin nyo, ganito gawin natin. Hindi po pwede yun. Sapagkat mas marami po ang mga estudyante nga natin ngayon na talagang matatalino. At nababasa po nila, nalalaman nila sa kanilang pag-aaral anong mabuti para sa mga pangyayari. So, ganito po, bilang isang guro ng public school, hanggang ngayon, sabi nga po ni Usec Valdez kanina, yung mga sundalo daw po ay tinanong niya, pagkatapos ba niyo mag-retire, tapos na inyong mga tungkulin? Ay sumagot po na ayos sa mga sundalo na sabi, hindi po, sapagkat yun po ang aming pinanumpaan. Katulad din po ng mga sundalo, ako po bilang isang guro, yan din po ang aking adhikain at panunumpa na hanggang sa ako ay mag-retire, hanggang sa buhay ako, nananatili sa puso ko ang maging isang mabuting guro na gagabay para sa ating mga kabataan. Maraming salamat po. Thank you, Miss Elizalde. Alam niyo, ang gagaling nito mga guests natin, no? Pero, natin makipag-away talaga. MBA natin si Digong. Hindi ganon. Remember, sinasabi nga ng ating presidente na ang kaaway niya ay pula at dilaw. Without him knowing na rainbow colored na po yung kalaban niya. Iba-ibang segment, hindi lamang po local yan. Ang nakakatakot yung international. Dahil sa international, naglalaban yung dalawang warring faction. Yung China sa Amerika and his group na tinatawag nating mga 10 bansa yan, hindi lang isang bansa. At kung doon naman sa China,
nakakala natin ay kakampi nila yung Russia and other nation states. Try to analyze what happened worldwide. Check your history. Kaya nga, yan ang hindi sinasabi ng Russia, tahimik lamang ang Russia. Pero alam nila na sila ay bumagsak na ilang beses, hindi sila tinulungan ng China, including sa Afghanistan, nung nagipag-away ang Russia sa Amerika. Pero, what went wrong? Bakit ganito ngayon ang situation natin? Nag-aaway dito ang Amerika at ang China. At actually, ay hindi natin kaaway ang China. Pero ang problema natin, maraming kasalanan at maraming kaaway yung presidente ng China na si Xi Jinping. Lalong-lalo na, ngayong buwan na to ay plenum po sa China, alam ni Maning Tito. At handang-handa na ang mga revolusyonaryo, mga warlords sa China, na i-take over ang Beijing. Pero sa ginagawa nitong si Jinping na ang nakakalungkot masabihin, parang inuuto yung presidente natin, ang daming binibigay sa kanya na hindi sinasabi sa atin na gano'n na pala karami yung cronies niya. Although, syempre, chismis pa lang to, pero chismis na nagaling sa mga foreign groups. Yan ang worry sa amin, Mr. President, wake up. Kung si Marcos na galing-galing magtago hindi na itago and other leaders natin. At magugul ka lang, paano nakukulong, hindi naman ganun kalaki yung problema. We have to be aware about these things. Lalong-lalo na, ngayon, ay lumabas na hindi lang sa internet, kundi sa international community na ang Pilipinas ay part ng 10 failed states. At sinasabi nga na, hindi naman tayo ang gumagawa ng story nito. I-google nyo. Na ang ating presidente ay tinatawag ng diktador like Marcos. Aba, medyo matindi ho ito. Saka yung sasabi ko na yung red and yellow, ay hindi yan red and yellow, rainbow colored, headed by the blue. Kaya nga ito lang revolusyon na mangyayari, very soon dito, ay ito ang tinatawag na blue revolution. Huwag tayong magbiro-biro dito, lalong-lalo na concerned ako dito dahil maganda yung intention. Nandun pa yung si Secretary Vitaliano Aguirre sa Citizens National Guard. Fine, good. Pero, Butch, tingnan mo yung mga kasama mo dyan. Dahil yung mga yan ay perennial ng mga NGO, civil society, na kung saan nung nasa gobyerno, dahil sa kanilang vested interest, ay nandyan. Nakakagulat, nandyan na naman. Hindi ko na kailangan pangalanan dahil mga kaibigan natin yan, no? Pero wag naman kayong ganyan. Papasok tayo sa, siguro, talagang gusto na mangyari ni Lord to. Dahil yung first na EDSA, so-called revolution, na Peking Revolution, away ni Imelda at ni Elizalde, ayun ngayon, magkakabati na sila ngayon. Yung kay Erap, alam mo naman sino nag-mastermind yan. Kaya sasabi nga ni Usec Valdez na sinasabi ni dating President Ramos na kung wala ako dyan, walang EDSA. Di ba? Diyan yung makikita na meron talagang sumususi sa atin. And at the same time, ay gusto kong i-factor ni Parin Butch yung mga political butterfly. Ang gagaling niyan. Nakita nyo? Ay yung PDP laban, talagang PDP laban yan. PDP laban na mag-ama lang yan. Tingnan mo yung laman yan. Dating mga lakas, dating kung ano nung partido ni Ninoy, etc. Tapos yung mga kawatan ng mga may pending cases, nandiyan din. Ano pa? And at the same time, ay yung mga tinatawag na big powers, tayo ay nilarape with consent nito mga taong ito. Hindi ating kalaban ng bansa nila, pero dahil sa interest ng mga leaders nila, at kung akala nyo siyang dumidikta rito ay si Trump, nagkakamali kayo dyan. Ang Amerika ay kontrolado ng tinatawag na super elite. Sila nagdidikta sa presidente. Figurehead lang yung presidente ng Amerika. Like what happened to Marcos, nung akala ni Marcos, panensyupon niya kay Reagan at yung sa asawa, kay Nancy Reagan, nung tinatawagan niya nung Ed San Juan, wala na, hindi niya na makausap Tapos yung dalawang emissary niya na amboy, na tinatpedala niya sa Amerika, si Blas Ople at si Melchor, hindi niya na nakausap after a while At, remember, sinong mag-aakalang babagsak si Marcos?
Hawak na hawak niya ang military. At yung sinasabi ni Cardinal Sin na yan ang miracle of EDSA. Anong miracle of EDSA? Yan ay mga whispering voice ng mga general na handler ng bawat general. Kaya nga nung nag-meeting ang mga general ni Marcos at binibrief ko sila dito sa kinuwento ko na alam ko yung sikreto nila, pinag-iyakap ako eh. Hindi sila nakaporma. Dahil sila ay may mga iskelo doon sa closet. Ganyan din ngayon sa mga panahon na to. Lalong-lalo na talagang ang corruption napakatindi. Lalong-lalo sa pulis at sa military. At lalong-lalo na dapat mag-ingat ang ating presidente dahil hindi natin malaman kung yung kaya nga hindi natanggap ng AAP yung armas na yan nagaling China Saka nung dinliver ba yung armas na yan ng China, ay na-verify ba nila yung barko na yan kung yan lang ang laman, yung binigay sa kanila? Saan ba nagagaling ang armas ng NPA? Marami, so many factors to consider na we have to be wary about these things na eto siguro talagang ito ng panahon na yung sinasabi ng mga Jesuit ng SOCDEM na ituloy ang laban sa EDSA ay baka ito na ginagamit lang na vehicle si Presidente Duterte para mangyari na. Pero mind you, hindi biro ang mamamatay dito pag nagsimula ito. Despite na sinasabi nila duwag ang Pilipino, pero pagka we're being pushed to the wall, baka mabulaga kayo sa mangyayari. You might all regret what will happen next. And I believe it will happen anytime now. Dahil kung mapapasin mo, yung mga statement lang ni Senator Trillanes ay talagang bastusan na. Hindi na tinatawag na presidente si Duterte. Duterte na lang ang tawag sa kanya. At and so many other political opponents, enemies ng ating presidente, ay wala na. Tayong nakakaintindi at you have to police your ranks dahil baka magamit tayo sa mga maling kamada na pagsisiyan natin. Alam mo kung ating presidente, naging panelist tuloy ako, no? Kaya kailangan ko nang sabihin to dahil medyo tipping point. Itong panahon na to, tipping point na. Kaya nga siguro, yan ang reason na naalarma itong ating kaibigan si Butch Valdez na kinrate nila yung Citizens National Guard. Pero we have to remember, pagka ang isang military officer ay retired na, wala na. Ang nakakapangamba pa nga rito, yun nangyayari sa Marawi, na pag once na yung drama na kunyari na napatay dahil sumabog, nag-human bomb si Hapilon sa Marawi, ibig sabihin talaga nakakawala na. Dahil alam ng mga young officers sa Katmanlong at taga-Marawi na nakatakas na si Hapilon. Kaya yun ang problema, na yun pare, nakasabwat, yung Father Chito, ay ayaw nang bumalik sa Marawi. Alam niya na baka siya ay mamatay din dahil he knows too much. Dahil ito ay panahon pa ng buhay pa si Makayo, Mamaute, ay nakaperol na to sa mga Maute. Diyan sa butig at sa nung rector siya sa MSU. So maraming hindi pwedeng itago, lalong-lalo na yung mga mahiyaman sa Marawi ay galit na galit. At isa galit na galit doon sa inchik na taga-Sulu na siyang ulo nitong Hapilon. Kaya yung sinasabi, laging Maute. Mas marami ang component ng Abu Shabu, Abu Sayyaf dyan. At yan, kinukompirm ng mga TV network. Especially nung kay Jessica Soho, sinasabi na hindi mga mananaw to, mga nandito, mga bata na mga galing sa Sulu at pati Linggo ay Tausug. Kaya maraming dapat ipaliwanag itong inchik na ito na nasa likuran ng Abu Shabu. Na ultimo yung mga kamag-anak niya sa Sulu ay na-expose siya dahil nga sa nagdrama pa na yung kanyang pamangkin. Yes, pamangkin niya. Pero, kalabang pamilya sa Sulu. Yung konsehal ng Hulo na si Suud Dan. Kaya kung talagang tutusin, lalong-lalo na, ngayon, nasa pahayagan, di naman ito gawa-gawa. Noong Tuesday, ay sinasabi ng mga Maranao na didemandan lang pati AFP. Anong kasalanan ng AFP natin dyan? Wala kasalanan ng masundal. They're just following orders. Kaya nga ngayon, anong ginagawa nila ngayon? Every statement or order coming from the higher up ay humihingi na sila ng signature para hindi sila malubak. So, itong mga sinasabi ko ay food for thought na dapat ay makarating sa mga kinaukulan. Dahil ito, lechonan to
pag mangyari to. Maniwala kayo. Siguro, ginagawa na ni Lord to para maglinis na ng bansa natin. Dahil sobra na. Ha? At nakita nyo, pati si Badjero pa to, kinengkoy na. Nakakatabi lang niya ng isang araw na tahimik at ano. Pero sa totoo lamang, at this point in time, wala na nag-report na sila'y na-vandalize, na-scam, etc. Lalong-lalo na, kita mo, nung isang araw lang, kada sabi, nagbibigay lang ng statement si Bato, the next day, nagpasa ka na. Gano'ng karami ang mga ngayon ay galit kay Presidente? 5 general yan, pinangalanan ng ating Presidente. Nakulong ba? O kung walang kasalanan yan, dapat linisin na yung pangalan. Gano'ng karaming LGUs yan na nilaladlad ng ating Presidente na ito yung mga involved? Pero ano sinasabi ng mga yan? Teka muna. Ang ilan dito sa mga pinagbibintangan ay mga protector lamang. Nasaan yung source ng droga na mamaiksi ang pangalan? Katulad niyan, mabuti naman nakinig si Presidente Duterte na kinakasuhan na si Peter Lim. Pero ang inahanap ng taong bayan ay dapat nakakulong. Dahil matagal na raw na telenovela at yan din ang ginagamit na pang blackmail ni Joe Maciso na ikaw ang protector nito si Peter Lim. Kung hindi naman kasalanan natin Presidente, kung hindi yung isang bata niya sa Malacanang o sa Davao ay isinama sa meeting, pinakilala, tapos hindi naman pala ikukulong dahil before that ay minumura ni Presidente, pagpasok mo pa lang sa airport, kill ka sa akin. Ngayon, nagiging katawa-tawa tuloy ating Presidente na yung mga sinasabi niya naging kinakain niya in the process. So, yung mga inconsistencies na to na dapat makarating kay Presidente ay dapat maagapan. Kasi kaya pa eh. Kaya pa. At hindi natin kailangan mag-away. Just cut the head. Cut the source. Pati yung mga kawatan dyan sa gobyerno, kaya-kaya eh, kung talagang tutuusin eh. Hindi mo na kailangan yung mga Presidential Commission na ngayon eh, pinagbibintangan na dapat kasama ka rin daw sa investigahan. Pero mo yan. He said, she said, at our expense. Kailangan dito, ang Presidente focus lamang sa trabaho niya. Kalimutan mo na yung mga away-away na walang katarantaduhan na yan dahil lahat tayo apektado. Nakita niyo yung ating piso. Kahit anong masahe na gumaganda na raw ang piso natin, kahit anong masahe, linggo-linggo tumataas ang presyo ng langis. Ano ba tayo? Hindi naman tayo lahat tanga, no? Kahit anong galing sa masahe. At despite na yung mga... ito pa nakakalungkot. May mga government agencies sa ating gobyerno na talaga nag-handle sa media operation na kahit na barya-barya ay natutuwa yung mga kasama natin sa media. Ngayon zero eh. What happened? Sa mga previous administration, kahit nakalaban ka ng gobyerno, binibigyan ka ng advertisement. Pero ngayon, pati kaibigan. Pati kakampi, wala. So, Mr. President, yung sinasabi ng kalaban mo na ulo mo na lang daw at nakalabas sa quicksand, ay huwag mong pagayaan na gano'n ang mangyari. Dahil whether we like it or not, ay damay kami dyan sa mga mangyari na yan. So, Julie. Magandang umaga po sa lahat. Ako po kasi nagtrabaho po ako sa law office, kaya medyo may konting legal na tanong. Siguro kay Atty Vitangcol. Attorney, kung sa ganitong pagkakataon, no, nakakalungkot po na sinabi mismo ng dating Pangulo natin, FBR, na kung wala siya, walang kudeta. So in other words, isa siya sa mga nagkaroon ng bahagi dun sa dati nating kudeta. Sa ganitong pagkakataon, kung ganito po ang ipapakita natin sa taong bayan, sa mga kagaya po namin simpleng tao, sa mga walang trabaho, sa mga kabataan, kasi Teacher's Day kahapon, kaya naalala ko si Ma'am Imelda, Elizalde. Atty Vitangcol, ano po bang dapat nating gawin bilang isang media practitioner na hindi bayaran? Kasi alam nyo po, marami po kami na hindi po kami binabayaran para lang magbigay ng mga news sa ibang tao. Attorney, napakalaga po ng legality. Ano po ba ang dapat natin gawin sa ganitong klase ng mga impormasyon na ngayon lang natin nalaman? Isang napakagandang tanong niyan, Juby, no? Ito sasagutin ko, no, bilang isang dating guro, okay? Opo. At bilang isang dating opisyal ng Paglinawan, at isa rin sa mga nagmamahal sa ating bayan. Makikita kasi natin na ang media ngayon,
considering that I'm already a part of the media circle, meron tayong mga kasamahan na sulat lang ng sulat. Opo. Hindi bine-verify kung ano ang kanilang sinusulat. At marami din tayo nababasa na ito iba, magsusulat kung ano lang yung narinig nila. Okay? Without verifying whether the information or whether it is factual in nature. Kung opinion writer ka, pwede ka magsulat ng opinion. Pero hindi ka pwedeng mag-imbento ng katotohanan. Dahil ang katotohanan, isa lamang po palagi ang katotohanan. Bukod sa katotohanan, kasinungalingan na yan o half-lie or half-truth. Kaya pag nagsulat po tayo, no, dapat i-vet natin, ito ba ay totoo? Ito ba ay may magandang maibibigay sa ating mga kabataan? Yung iba kasi nagsusulat basta sensationalize, no? Yun ang isinusulat nila. Balik tayo doon sa epekto sa ating kabataan. Marami sa ating mga kabataan, basahin yung mga posting nila sa Facebook, ano? Nakikita mo, kuminsan walang saysay. Kuminsan ay walang patutunguhan. At kuminsan naman, ipinapakita ng walang respeto sa kapwa. Ito ang trabaho ng isang guro, di ba? Magpakita sa kanyang mga estudyante na dapat ganito ang pakikitungo natin sa ibang tao. Dapat ganito ang moralidad natin. Dapat ganito ang tamang pakikipag-unahin sa iba. At tayo, mga tao sa media, ay po pwede rin natin gawin ito. Sa ating pagsusulat, ipakita natin na ito ay isang magandang ehemplo sa mga kabataan. Dahil hindi po pwedeng sa ating pagsusulat, ini-encourage pa natin ang mga kabataan na gumawa ng mali. So, yun, ano, ang pagpuntahan natin lahat doon ay tayo ay dapat na magsilbing isang ehemplo sa mga kabataan, maging tayo man ay nasa media, maging tayo man ay guro, o maging tayo man ay isang opisyal ng pamahalaan. At babalik tayo doon sa pinag-usapan natin kanina na fake news. Dapat ang bawat isa, kung ikaw, lalo na kung ikaw ay opisyal ng pamahalaan, ay dapat lahat ng sasabihin mo sa bayan calculated. Dapat lahat ng sasabihin mo sa bayan ay tama. At dapat hindi mo lulukoyin ang taong bayan. Dahil sa bandang huli, ang taong bayan ang dapat ang nagdidesisyon. Salamat po. Para po kay dating Usec, DepEd, alam mo, napakagandang ehemplo po yung ginawa po niyo. Tapos si Eden. Opo, last na po. Yung CNG po, malaking bagay po ito. Pero nakita ko nga po, nasaksihan ko po yung launching, I was there. Nakita po natin halos puro retired po yung kasapi ng organisasyon. Meron po ba kayong intensyon na magsali ng mga talagang merong magagawa? Kasi pag sinabing retired, parang putol na yung putol na yung pakpak, di ba? Alam mo, Yes, Usec. alam mo, Juicy. Thank you. Isa ako dun sa mga retired. Wala na pakpak. Pero, Sorry po, sorry po. Pero, maski retired, Opo. But not tired. gumagawa pa rin tayo. Opo, never been tired. Hanggang buhay tayo. No? Meron tayong katungkulan. Hindi lang kakayanan no? Katungkulan, no? Nagkagawa tayo ng isang bayan, sisikapin natin na ang darating na henerasyon, no? Ang makukuha nila, ang mai-inherit nila, isang bayan na mas mabuti kaysa dun sa iniwanan natin. Hindi po ba? Or else, if we will continue to deteriorate and allow the country to deteriorate by not doing anything, then what is our responsibility to the future? As human beings, it is a moral duty to see to it in every which way, to do whatever you can so that the world that you will leave behind is better than what you had inherited. Yan din ang magiging katungkulan nila pagdating ng panahon nila. So habang nakakapagsalita tayo at habang naiimbita tayo dito sa magaling na programa ni Erick San Juan, sige pa rin tayo dapat. Walang retired. Ngayon, yung mga sundalo, Never been tired. they are retired from combat or active duty. But their minds are not retired. No? And this is the most powerful weapon, more powerful than the guns that they were holding. Their minds, their example of love of country, their example that they are willing to lay down their lives for an idea. Na, yan ang more powerful weapon.
Why not? At yan ang dapat nating ipakitang ehemplo sa ating mga kabataan. I salute to that. Thank you, sir. Sige din. Tapos si Tony, tapos si Sen. Kay Sir Paglinawan po. Sir, kanina nabanggit ninyo na next week parang magdo-door-to-door kayo sa mga congressmen to gather the signatures po to support yung impeachment against COMELEC Chairman Bautista. Tama po ba yung pagkakaintindi ko doon? No, next week will be the organizational meetings. Kasi ang magre-recess sila, babalik sila November pa. So pagbalik nila ng November, ready na kami. This is actually a lobby. Bihira dito sa Pilipinas na nakakaintindi ng lobby. Puro demonstration, puro pagsusulat, puro batikos kaliwat kanan. Pero ito natutunan ko sa Estados Unidos no, ako'y diplomat doon when I was press attaché. Ay isang bagay. We formulate an action na kasi yung mga boboto, yung mga congressman isa-isahin niyang dadalawin at kakausapin at kukumbinsihin at hihingin ang kanilang commitment in writing. Pagka hindi, that's the time the next action will come in, which I will not identify. Pero lahat yan, almost 300 yan, isa-isahin namin yan. Dadalawin namin yan. And this is where perhaps yung grupo ni Mayor, kasama rin si Leon. Si Leon, kasama ko yun ng 10 araw in front of COMELEC na kami ay nag-demonstrate na up to sawa sana, kaya lang for some reason dahil sumasama na ang weather at saka parang magkakaroon ng bakasyon naudlot at hindi na tumuloy. Kasama ko po sila kanino? Kaya tayo dito, all of us. Si kanino Tayag. All of us have organizations, and if we band together, tapos mag-a-assign tayo ng mga congressman, ilan lang yan? 300 lang yan. Kung tayo ay 30, tagsa 10 tao lang kakausapin natin. At yan masinsinan. Diyan nila makikita na ginagabang ng taong bayan talaga ang boto. Bakit? Importante yung ganyan. Dahil sabi nga ni Erick dito, malalim ang konteksto ng mga usapin. Malalim. At kung hindi natin bibigyan ng konteksto, maliligaw tayo. Bibigyan ko kayong 2 example. Una, nung kami student leaders, kami part of the first quarter storm. Nabaril pa nga ako in front of the old Congress. No? Ganito yan, and I have wounds to show, no? To prove that. Now, sino pa yung mga kasama namin doon? Para ma-appease kami, nag-form ng Youth and Students Affairs Board ang Malacanang. At 3 lamang doon sa mga 15 na kabahagi nun ang hindi tumanggap ng payola from Malacanang. At matutuwa si Nilo Tayag na isa sa hindi tumanggap ng payola mula sa Malacanang. At bakit ko alam yan? Dahil ako'y membro din ng Youth and Students Affairs Board. Siya representing Kabataan Makabayan, ako representing the College Editors Guild. At isa pa hindi tumanggap, si Lito Abilarte ng NUSP. Pero ano nangyari kay Lito? Ano nangyari kay Lito? After his term, the UP people, the Sigmaroans took advantage. Ang dami nilang pera na pinadala sa conference sa Dumaguete. Ano nangyari? Ang naging presidente po si Makapanton Amas at pagkatapos niya si Mervin Encanto. At sino po mga kasama nila noon? Sina Franklin Drilon po, mga estudyante pa ito sa law. Sino napakasawa ni Franklin Drilon, Nilo Tayag? Si Violeta Calvo. Ang pinakamatalino, pangalawa lang siguro, mag-aaway sila ni Miriam Defensor sa Chaco, kaya lang namatay na maaga si Violeta Calvo. The first woman that impressed me like Miriam Defensor na pwede maging presidente ng Pilipinas. Sino pa? Sino? Ito Nicolas Luis. O, kita nyo na? Ang lalim ng hugot.
At sino ang kapatid ni Lloyd Nicolas Lewis? Si Mary Nicolas, na dating Commissioner on Filipinos Overseas. May pinanggagalingan lahat ito. Minimension ko dito, Eric, yung control ng Sigma Rawa sa NUSP, na anak ng pateng, sila pa lahat, malakas ng boys. Mga Berton Abbas, Melvin Encanto, Franklin Drilon, Lloyd Nicolas Lewis. Mga malakas ng boys yan. Paing Salas. Hindi, na umalis na si Paing nun eh. Ngayon, si Rene Corona at si Tony Carpio, sumunod ito nung pumalit si Alex Melchor. Mga Melchor boys yan. So yan ang context ng pinagkagalingan natin. Bakit ko minimension ito? Dahil po nung itatag ang Tindig Pilipinas na nakadapa na yata ngayon, ito rin ang mga pangalan na lumalabas. U.S. Pinoy for Good Governance, Lloyd Nicolas. Itong si Karina Constantino David, asawa ito ni Randy David, na talaga namantikaan ng labi ng panahon ni Noynoy Aquino, etc. Dito listahan. Mga pare ng Brothers ng Lasal at pare ng Ateneo, called NGO. Mga bilyonaryo po ito, mga ito. Dahil in-endorse pa ng gobyerno natin ang kanilang bonds. Hanggang ngayon, ito ay isang skandalo na dapat imbestigahin ng Philippine Corruption Commission. Si Donkey Suliman ang mga dyan eh. Si Donkey Suliman. Itong black and white movement. Navarro. August 21 movement. Sino ito mga ito? Pare-pareho lang po yung mga yan. Plus yung 5 o 6 pa sa Senado na wala ng paroroonan. Ngayon, dudugtong ko lang po yung konteksto nito doon sa sinabi ni Eric. Kasi po, ano ang garantiya ni Ramos na pag siya nagkudeta ay susuportahan siya ng Amerika? Dahil as early as 1982 po, pinaplano na sa Estados Unidos na magkaroon lamang ng stimulus, papasok ang regime change. Sino nagpaplano? Sina Schultz po, sina Wolfowitz. Ito po ang grupong neo-conservatives sa Amerika. Sino mga ito? At sino ang kanilang itinanim sa Cory Aquino for President movement para maging mole nila at handler ni Cory Aquino? Hindi po Amerikano, British. Alam po ninyo ang pangalan niya? Mark Malloch Brown. Sino si Mark Malloch Brown ngayon? Siya po ang chairman ng Smartmatic. My God! Pinapaikot-ikot tayo ng mga ito. So, excite lang ako kasi yung memory ko tumatalas. Tapos ito pa isa. Ito malapit to sa puso natin dito. Dahil itong advokasyan ito ay pinanganak sa kwartong ito. Pinanganak by cesarean section. Dito sa labas ng CBCP na hindi minensyon na enemies of the state. Idagdag mo sa listahan mo yan, sir. Catholic Bishops Conference of the Philippines is an enemy of the state under Soc Villegas. Pero pagdating ni Del Valle, kakausapin na natin. Tulik! Bakit? Sabi, pag may sumuko sa inyong pulis na gusto mag-whistleblow, sabi nyo dalhin. At sabi na, sumakay naman si Pinglason. Pag tinala sa inyo, dalhin nyo naman sa Senado. Mga saraulo, gumagawa ng alternative justice system itong mga excuse me. Pero, nung wala nga ni Bato, mga kabansa, nung wala nga ni Bato ang CBCP, ano sinabi niya? Don't fish for extrajudicial killing witnesses dahil this might explode in your face, so to speak. At minensyon ni Bato. Ewan ko kung nakita mo, Eric. De La Rosa cited Vincent Tacorda, a resigned Catanduanes policeman who had recanted his earlier testimonies that police officers were planting evidence on suspects killed during the anti-drug operations. Nung forum ng National Guard, I brought this up
in public in front of my good friend Vitaliano Aguirre. Kababata ko po yan eh. Kaklase po yan ng aking kapatid. Very close, very close. At sinabi ko sa kanya itong konteksto na ito. Nasaan ngayon itong kasong ito? Tayo, dito. Perplex tayo, question mark, exclamation point, comma, semicolon. But never a period, walang closure. Bakit? Noong April 26, may nag-resign na police. Noong May 10, kinunan sila ng affidavit ni Trillanes together with the videotape. Noong June 7, ginamit ni Trillanes ang testimonya ng pulis na ito sa filing niya kasama si Gary Alejano sa International Criminal Court sa The Hague. On October 2, layo ng lockdown, no? October 2, nilabas uli ang pangalan nito sa hearing. October 2 na, this week, last Monday, ni Pampilo Lacson. Ano talaga ang events? And you all know this. November 26 po nagsimula ito, hindi April 26. November 26, sabi ko kay Secretary Aguirre, a Shabu laboratory was discovered by the police and military forces at Barangay Paltas Mall in Biracatantuani. Sayang, wala rito si Jimmy. In December 13, 2016, issue of his newspaper, Catanduanes News Now, a local journalist, Larry K., wrote about the incident, identifying the Governor Joseph Kua as a drug lord most likely responsible for the Shabu laboratory. 6 days thereafter, binaril si Larry K. He was shot in the head by an unknown assailant as he was about to enter the building housing his insurance company in Berak. He died the following day, December 20. Next date, April 26. Doon pa lang. 3 months after the killing, a policeman resigned by the name of Vincent Tacorda from the Philippine National Police. April 26. At ito ang sabi niya, he could no longer stomach the alleged illegal activities of his colleagues such as the EJK, corruption and planting of evidence. Ano ang susunod? May 10 na ba? Nung siya ay mag-sign ng affidavit? Hindi po. May 5, the common law wife of slain Larry K. Si Edwin Paglinawan, umupo dito. Ha? O, umupo dito. Filed murder complaints with the DOJ against K, Tacorda, a certain Prince Lim Subyon, and 2 unidentified men of murder. Tacorda and the 2 identified men are also facing robbery charges. Saka pa lang, May 10, pumirma ng affidavit si Tacorda, facilitated and videotaped by Senator Antonio Trillanes. June 7, pinayal ni Trillanes at Gary Alejano sa International Criminal Court. And assumably, June 29, na-realize siguro ni Tacorda na ginagamit siya ng mga politiko. Tacorda recanted his first affidavit, saying in the second affidavit, I have done some serious searching and have come to realize that I love my organization and I continue to hold it in its ranks in the highest respect despite some sad experiences I went through. July 3, he informed, a few days after, he informed the Committee of Lacson about his recantation. Pero bakit ngayon, October 2, nung Lunes lamang, ito ilalabas ulit ng isang taong may presidential ambition? Mag-isip-sip tayo. Dahil baka kung saan tayo dalhin dito ni Trillanes at ni Lacson, mukhang meron silang workout na ano rito, na teleserye. Kanyas are icons of conversion of hitman into the mercy of God. My goodness, basahin nyo ang column ni Ambassador Rigoberto Tiglao. I-google nyo, exploiting gods for politics or egotistic ambition. Tingnan nyo itong mga taong to. Itong mga Padre Damaso, sumasawsaw. Bakit? Pagka ang pare ay nagkamali, katulad ni Lagarejos, kung hindi pa nabuking at na-entrap si Lagarejos, isusuko ba ng simbahan yan sa
justice system natin? Hindi po. Itatago na yan, itatapon na yan sa Vatican. At i-assign sa isang church somewhere in Rome or somewhere in the US. Nakalimutan na natin yan. Kaya po, pag sasabi ko sa programa ko, pagka meron kayong nakilala na pare o lalo na't obispo na nagluluko, katulad ng dating obispo ng Paco na nalipat sa Antipolo, hindi ko lang mentionin ang pangalan, ipagbigay alam po ninyo. Ha? CBC. Hindi. Sa grupo ng Tokang. Sandali lang. Gusto ko lang mag-react bago mo natin makalimutan to. Alam niyo po, ang tawag ko kay Bishop Soc Villegas ay Caiphas. No? Kung kilala niyo po si Caiphas at alam niyo yung storya nung pagkapatay ni Jesucristo, ito pong si Caiphas, siya yung tinuturing high priest. Okay? At siya yung hindi lang facilitate, siya yung nagplano sa papapatay kay Jesucristo na kinontsaba ni Poncio Pilato. No? Alagad ng dating simbahan yon. No? Kaya itong si Soc Villegas, no? Ang tawag ko dyan ay Caiphas. No? At yung dinadala niya sa pagkamatay ay ang buong bayan. Hindi si Duterte, yung buong bayan. Kanina po ang sinasabi ko sa inyo na ang talagang pinupuntirya nitong mga kalaban ng bayan, enemies of the state, ay ang pagwasak ng bayan. Linchpin lang po si Duterte. Now, Soc Villegas, when he speaks, he does not speak for CBCB. He just happens to be the president of CBCB at the time, and up to now he's no longer president. He's still speaking. But what is wrong in this particular case are two things. One, the media takes it on as the position of the Catholic Church, when it is not. The other thing is they say because he is an officer of CBCB, it is the position of CBCP. But CBCP has not come out with a statement as a whole. You must understand, CBCP meets only twice a year. All of those 300 or so bishops, they discuss this, they discuss these issues, and they come out with a more proper statement. Nothing that is anything close to what Villegas is saying, or what Bishop David is saying, or what any other bishop right now individually is saying. That is what's wrong. The media makes it believe that it is the position of the Catholic Church. What else is wrong? The very bishops themselves, they do not premise their statement as their personal opinion. They make people believe that it is the Catholic Church's position. This is malice. Alam nyo po, it is a religious organization. Catholic is Christian organization. Right? Isipin nyo, kung kayo po si Satanas, sinong unang-una nyo pong papasukan at didemonyohin? Ang Catholic Church. Kasi, pag nakuha mo yan na maging demonyo, leader na yan, at sisirain ang pag-iisip ng lahat ng kasama sa simbahang Katoliko. Ganyan po sa aming paningin ang nangyayari. Ang nakakalungkot, pati na ang presidente galit sa simbahang Katoliko. Oy, maraming mga kasalanan nitong mga obispo. Alam niyo po, yung mga kabaklaan, pumapasok po dyan, no? Dahil hindi nga sila mag-aasawa. At gusto nila, kunwaring kasama niya, puro lalaki.
Sasabihin ko po sa inyo to, pero hindi ko alam kung ano yung lugar. Pero meron pong isang obispo na rinirespeto ko. Ang sinabi niya sa akin, meron pong isang seminaryo o kumbento, ano man, dito sa Tarlac. Lahat po sila bakla. Confirm yan. All of them are homosexuals from the top to the bottom, practicing homosexuality inside the convent. Correct. Correct yan. Okay. No, that is not Catholic Church. Yes. What do people want to be able to say? No? The Catholic Church is corrupt. The other thing, ang kabaklaan po is not a unique thing in the Catholic Church. All types of religious organizations have their own share